guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog guys, ay mag-tutorial po ulit tayo guys. So ang ito-tutorial po natin today is for how to disable the copyright claim on your video. Paano nga ba natin matatanggal yung CPR sa ating video? Like for example, music. So meron po ako dito guys na video na may CPR din at hindi ko pa naaayos. So, gagawin po natin ito guys. Naka-copyright po siya sa music. So, ang gagawin po natin is we're gonna fix it. We're gonna fix how to disable the copyright claim. So bear with me guys, it's kinda far from this video. So ito guys, so private ko siya kasi may copyright claim siya ng music. So i-ano natin guys, i-edit natin. We're gonna go here, edit, dun sa may lapis, and then lalabas. So, dito tayo pupunta guys. Dito sa may editor. Yan guys, editor. Punta tayo sa editor. And then, papalitan natin yung music. So, ito ang gagawin natin. Maglagay tayo ng replace audio to clear a copyright. So, ito guys, i-view natin yung claims. View claims. So, private ko kasi guys. Kasi hindi ko pa siya naaayos. So, papalitan natin yung na-copyright. So, select action natin guys. Replace song. Marami guys dito sa audio library na mga free po guys na mga songs. So, pili lang po kayo dyan sa sa may audio library. They are safe guys. So, pili tayo guys ng ating pwedeng doon. I-replace. So, nakapili na ako guys ng ilalagay natin. So, in-add ko lang siya. It's okay now. Let's save. This process might take a while. Once the audio claim has been successfully replaced, we'll update any viewing or monetization restrictions. Users will continue to see the current version of your video until the edits are processed. So, ipoprocess pa po yung replace song. So, ganun guys yung mangyayari. And after that guys, pag balik ka na lang po dun sa sa video mo and check your video kung okay na yung copyright claim. Hello guys, so ako ay nagbabalik kasi meron po akong ipapakita sa inyo guys. Since nag-edit ako kanina ng about sa copyright video, so ito po yung nangyari ngayon dun sa aking video na inedit ko kanina. Okay na siya guys. Papakita ko lang sa inyo. Wala. Ito na yung ating inedit. So, nagkulay green na siya guys. Kasi yung monetization niya, hindi na siya copyright claim. Public ko na siya. So, I'm gonna make it as a public now guys. So, ito na guys. Okay na siya. So, ganun lang guys ang tanggal ng copyright claim sa inyong video. So, sundan nyo lang po yung aking tutorial and then you're good to go guys. Hanggang dito na lang guys
yung ating video. I hope you learned something today. And if you are new to my channel, guys, please don't forget to subscribe and hit that notification bell for you to be updated every time I upload new videos. So thank you guys for watching. See you again on my next vlog. Bye.